itong gulay natin guys. Yan ang gulay natin. Opo. Lutong Pinoy guys. Lutong Pinoy. Lutong Pinoy to guys ha. Lutong Pinoy guys, no. Walang karne-karne yan guys ha. Walang karne-karne. Try tayong luto na walang karne-karne na gulay ba. Okay, so kung dun sa tipid-tipid sa Pilipinas ba, wala tayong pambili ng karne no. Paglalagyan natin ng manji lang. Ayan guys ha, sari-sari yan ha. Nilagyan ng tubig para masarap. Lagyan natin ang sili guys, no? Sili. Yan ang masarap. Lagyan lang kunti ng asin. Lutong Pinoy guys, no? Balikan tayo mamaya guys ha. Maya-maya.